7 Love Radio Love Trip kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team Mara Tony Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Taas kamay kung isa ka sa klase ng kaibigang napaka-high maintenance. Pag sinabing high maintenance, isang beses ka lang hindi makausap, isang beses ka lang hindi matawagan sa messenger, in-unfriend mo ka agad. Ay, naku, sabi ko sa kaganyan, baka may mga attitude problem. Anyway, it's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. This is your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programa Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Yan, trip natin. Trip natin for today, manghimasok ng buhay ng mga magkakaibigan. Ikaw ba? Sige nga, itaas mo nga ang iyong kanang kamay. Sige na, wag ka na mahiya, dali! Itaas mo ang iyong kanang kamay. Kung isa ka sa klase ng kaibigang tumatawag lang kapag ka may kailangan. Lakas! Alam mo, dapat ang pangalan mo, John Michael. John Michael lang, John lang pag may kailangan. Ay, kung ikaw naman ang isa sa mga klase ng kaibigang talaga namang any time of the day, kayang tawagan, kayang mag-update, kayang suyuin. Bakit may pagsuyo yung kaibigan? Well, pakitaas ang kaliwang kamay. Dali. Baka mamaya hindi na pala friends yan, be, Iba yung hinahanap mo, friends with benefits. Anyway, ako po ang inyong makakadaldalan ngayong hapon. Yes, daldalerang atleta DJ Mara Tony. 3 to 6 p.m. yan. Kaya naman alam kong init na init ka dyan. Pakikuha muna ng tubig, dali! Ayoko nang nauuhaw ka, kuya. Sabi ko sa'yo, kapag ka nakikinig ka sa programa ko, gusto ka, fresh, well-hydrated. Gusto ko yung pag nakita ko yung mukha mo sa salamin, talaga naman, ang mga pisngi, mga namumula. Ay, taray. Mahilig ka sa kamatis, B. Oo, alam mo, ang kamatis, good source of good source of vitamin A. Vitamin A, vitamin B, basta lahat ng vitamins. Kaya kung akala mo, etong si Maratoni ay puro makeup ang nasa pisngi, ay hindi ka naman nagkakamali. Anyway, sa lahat mo ng mga pabiyahe ngayon, lalo na ikaw na feeling pagod na kahit Miyerkules pa lang, well, dito ka muna sa aking programa. Tumambay, huminga-hinga ng malalim. Alam ko, pag mga ganitong oras, ang sarap ng umuwi at kumita na lang ng pera ng nakatambay sa upuan. Well, maya-maya ulit ay ako yung magbabalik. Pag-usapan natin yung kaibigan mong high maintenance. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday, kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1